Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi yung mga nandito po sa Pilipinas at sa Asia. Magandang hapon sa mga nasa Middle East, mga nasa kanluran. Magandang umaga. And Filipinos and all citizens of the world, welcome to our discussion in this Power Think edition for March 17. Marso, ikarapito ng 17 ng Marso. Okay, I'm a bit stumbling because we have to adjust to a new personality who's joining us this evening or this day dito sa ating episode. And this is a person who is 30 years younger than me. Kasi nasanay ang mga kasama natin na tagapagsubaybay ng mga diskusyon natin na puro mga senior citizens. But tonight or today we have Ana Rosario Malindog-Uy, who is around age 40 and an international studies doctorate candidate. Is that the way to put it? UP graduate and Chulalongkorn University of Thailand graduate. A traveler of the entire Mekong group of countries, the Mekong countries na tinatawag. Dati tawag ay Indochina, pero parang hindi na appropriate yung Indochina. So I call them the Mekong River countries, no? And marami tayong pag-uusapan. In fact, I think this is one of the biggest list of topics I have ever put together. We may not be sure to finish everything, you know. But first, let us hear from Ms. Ana Rosario to be complete. Malindog-Uy to greet our audience. Ana. Hello, mga kabansa. Magandang gabi because it's 6 o'clock already, and I'm happy to be part of this program, and I hope you will enjoy and discuss with us the issues na naka-line up na ginawa ni Mentong. So I'll try my best to give justice sa invitation ni Mentong, and I hope na marami kaming makita ng mga comments ninyo dyan sa comment section. We're live, Facebook as well, no? Bati na rito kay Ma'am Uy, no? Sabi ni Antonio Miguel Carlos. Of course, Willie Tang is already with us. And by the way, I'd like to add that Ana is also part now of the secretariat or the board also of the secretary, a member po ng APCO. Member of the APCO, the Association for Philippine-China Understanding, the oldest and probably by now the biggest group that is advocating and promoting the understanding between Philippines and China. By the way, Ana, you probably know the history of APCO already. This was established during the time of Marcos pa. Diba? Opo. With Benito Uy, who passed away I think 2 years ago. And the wife is Roxanne ba ang full name? I don't know if you met Roxy, you know. No, not yet. She was also very aged already, but very active. Pero, you know, maybe 2 years after the husband passed away, si Benito Uy. Benito Uy worked with Marcos, or helped Marcos, President Ferdinand E. Marcos, draft the law for the Filipinization of many Chinese, and granting of citizenship and so on, which was part of the program of President Marcos to be more open and friendly to China in 1974, 75, ano? 1972, 71, 70, around that time. There was first a visit of Imelda Marcos to China. Yes, then, China. Yung pirmahan ni Marcos and Chow Enlai ng kasunduan. And this year is the 45th year, I'm not sure. Ano? Hindi ko na-review yung mga yan kasi hinanda ko ito maraming mga issues. So, Ana will go on. And then there is Mel Besana. Magandang gabi po, Mentong at Ma'am Uy. You know? And by the way, Madam Uy is married to an Uy. She's maiden name is Malindog, which is from Samar. Yes, I'm Awaray. Matapang ito. Tulad ng lahat ng mga kasama natin dito, matatapang, malakas na mga truth seekers, ano? Okay. Yes po. And you can be assured na itong si Ana matapang din po to.
basta sa pakikipaglaban para sa katotohanan. Okay, Josh, I'm missing my kodigo again, but I would look for my own. Of course, yan na ba? Okay na yan? Let's click this first one. Let me click. Okay. Now, Anna, I think last Sunday you were also tuned into our Sunday program, no, sa RP1. I don't know if Yes you po. caught this part where pinakita ko yung isang post ni Professor Zeus Salazar, na sinasabi, Stop China, Save Palawan. Nasa screen natin ngayon, kita mo yung post, no? No to 3-in-1. Pinapalabas nila, China ang nasa likod po nito. And si Zeus Salazar is a linguistics professor. I think he's a very accomplished person. I know him personally. You know him also, no? Yeah, I know him. Actually, he's a history professor ng UP. History, yeah. History na professor ng UP po. Pero retired na siya for longest time. Yeah, pero nasa philosophy department in what role I do not know. Under Sosimo Lee. Si Sosimo Lee, he was your teacher, si Sosimo Lee? Or si... No, I think I know him because I was teaching in LaSalle and he was, I think, part of LaSalle for some time, no? He was also Dean of Philosophy, I think, in UP or maybe LaSalle, I really don't know. UP, I think also, yeah. Dean siya of Philosophy somewhere. I'm not nagkabanggaan kami siguro 3-4 years ago sa Facebook, dahil very anti-China. And I did not expect that from somebody with a family named Lee, at least balanse o objective, pero maraming mga Chinoy na talagang nag-overreact sa kanilang pagka-Chinoy dahil they want to prove they're very Filipino. And then maraming iba na takot magsalita bilang Chinoy, so binabatikos nila ang China para hindi mabatikos ng mga ibang sa paligid nila. Hindi mo ba na-experience yan, Ana, sa ibang mga kaibigan mo? So far from na-experience ko yan sa Facebook because like sometimes because I write in ASEAN Post and also Sovereign PH opinion articles and commentary articles. I have several articles po na may kinalaman sa China-Philippine relation and China-American relation. And then you have the Philippines in there. May mga nababasa ako minsan nagko-comment na Ana Malindog-Uy is a makapili, something to that effect. But for me, I really don't care. Because why? Because I'm secured in the way I see things and yung analysis ko kasi hindi naman yan analysis na walang basihan at pinag-aralan ko yan sa buo from 20 years of my life as a professional and also yun ang focus ko, politics and international relations. So may basis ako sa sinasabi ko. And then I've traveled to China for several times and I've traveled to Southeast Asia and Asia for that matter and even outside of Asia. So nakikita ko yung comparison, nakikita ko kung nasan yung country natin and all those things. So parang feeling ko, okay lang, whatever you say, basta ako secured ako sa sarili ko. But I have friends na I think they have this fear, parang takot sila na mabash or masabihan ng name calling. Kasi nauuso ngayon yan dito sa Pilipinas nga pag may maganda kang sasabihin for China or about China, itatag ka nila as, name calling, makapili, and things like that. That's so, right. So, may fear. Nandun yung fear for some Chinoys, I think, no? Well, that's one of the mission we have to reduce that sense of being threatened, and the truth shall set everybody free, no? Yes. Yung susunod, lalabas pang matotoo kung sino ang nasa likod nitong gerrymandering na tinatawag sa English, no, ng Palawan. Ito pong Governor Alvarez, si Governor Alvarez, ang siyang nasa likod nito, siya ang nagtulak nitong plebisito. And nung tinalo nga nung One Palawan, yung 3-in-1 Palawan. 3-in-1, yes. Ang nagsalita na it's their loss, meaning yan ang kalugihan ng mga taga-Palawan kasi gusto ni Governor Alvarez to split it into 3. So yun ang totoong nasa likod ng 3-in-1 Palawan. Hindi ko nga po maintindihan why do they have to connect that to China eh. Lahat na lang ata they want to blame China for everything. Yeah. Yun yung hindi pinag-isipan ng mga argumentation. Sometimes it creates something sa kumbaga nagugulo yung pag-iisip ng mga tao.
Na nung nabasa ko yan, actually, yung photo na pinakita niyo po, hindi ko nga maintindihan. Sabi ko, I know Professor Zeus kasi kilala ko siya, pero I just don't understand why do you have to connect everything to China just because you're anti-China. So parang yun yung sometimes ang hirap ng ganun eh. That's why I explained nga na sa palagay ko, kasi on about 2001, 2002, madalas tinitreat ko si Professor Zeus Salazar sa isang restaurant, no, yung Mama Rosa, nung meron pang Mama Rosa doon sa Quezon City Circle, doon sa may mga scout. So I know him very well, and he's a nationalist. He likes to write and communicate in Tagalog. Yung advocacy niya na lahat ng filosofiya dapat ma-translate to Tagalog. So, in which he really practices. But yun na nga, napa-under siya dito kay Sosimuli. Kaya nakabangga ako si Sosimuli. Kasi sinasabi ko nga, bakit napaka-anti-China mo, Sosimuli, no? Etc. Naipit si Sus Salazar sa gitna namin dalawa. At doon sa diskusyon, medyo tumabi siya ng konti. Sabi ko, naiipit itong si Sus Salazar. So when I saw this years later, post niya, nagulat ako. Ganyan pa rin ang linya nila. And so I tried to go to the account of Sosimuli. Anyway, sinantabi ko na muna kasi we have so many other issues to take care of. Pero ito halimbawa lang nung sinasabi mo nga, no? Bakit lahat ng masasama. Oo. No? That's not smart and that's not intelligent way of putting things, you know? Kasi hindi naman, bakit involved ba ang China sa local government natin? Hindi naman. They don't get involved in internal affairs. Actually, that's a record of China. Hindi yan United States na interference ng interference. Okay, Ana, our next item is a good news, no? Ito po yung balita na an entrepreneur is going to set up a production plant for vaccines dito sa Pilipinas, doon sa Subic, in Zambales or Clark in Pampanga. Of course, this is just the first news that we have. I really hope it's the government that would take initiative dito sa ganito, ano? Kasi alam naman natin, halimbawa yung nakikita natin sa Estados Unidos, yung mga vaccines nila, puro for profit. And yung public-oriented na production facilities like sa China, kita natin mas charitable, if that's a good word for it, no? Doon sa kanilang treatment of this as a global public good, in this case, in the present case of the COVID-19 vaccines. Anong reaction mo rito at nabasa ko ho yan 2 days ago. Actually, I was very happy na magkakaroon ng isang planta dito sa atin, and then there's a Filipino entity na ang pangalan niya is Glovax Biotech na would partner with a Korean vaccine manufacturer. Tapos magtatayo sila ng planta, which is good. Para hindi tayo rin maging dependent sa supply ng vaccine sa international market. But this is for generation, the second generation of vaccine. Ito'y after na nung yung ngayon na nangyayari. So this is good. And actually sabi daw, doon sa news na nabasa ko, it has been referred already po sa sa DOST. Ang ano lang natin dito is sana susugan ito ng gobyerno na talagang bigyan nila ng daan, pondohan nila, at saka ituloy. Kasi 2022 na po, 'di ba? Magbabago na naman ng administrasyon. Yun yung problema ko dito sa Pilipinas minsan. Pag nagbago ng administrasyon, ang nakaupo ay hindi ka partido nung dati or hindi kalaban nung dati, yung mga na-implement na project, sometimes they stop, no? Sana naman wag. Kasi ito talagang magandang magandang panukala at magandang project. Hopefully na magtuloy-tuloy po ito. Oo. I think we have some news later on. Ang Serbia may maggagawa din ng sariling in joint partnership with Sinovac ata, no? Chinese. Na Sinopharm. Sinopharm ba? Sinopharm po. Alam natin sa Indonesia, Sinopharm bang Indonesia din ang partner? Sinovac ang Indonesia po. Indonesia, Sinovac. So the other aspect na very seldom discussed
is that it's good to have our own vaccine production. Kasi there is always that possibility at alam na naman natin sa kasaysayan, there have been experiences of vaccine or biowarfare tulad ng Second World War, yung ginawa ng mga Hapon sa China, di ba? Gumamit sila ng bubonic plague and so on para maraming mamatay doon sa Nanjing ata, no? Nanjing and so on. We are aware that the U.S. has many biowarfare laboratories. No? Of course, one of them is Fort Detrick na is a controversial issue pa rin. Yun yung subject, isang subject ng libro ni Kaado, di ba? So we should start discussing this, whether it's si Giovanni Alingog. Kilala mo ba yan? Parang Alindog eh. Hindi. And siya ang Chief Executive Officer ng Globax Bio. Oo, opo. Yung venture na yun. So pero ang sabi dito, kailangan mag-purchase muna ng 40 million doses of vaccine for for Korea? Parang matutuloy yung venture na yan. Well, so that's it's an intention, it's a good intention we should encourage, but we should also encourage that the government establish meron na atang parang bagong initiative ang gobyerno towards that. There's a vaccine group that is being established. Malayo pa sa usapan sa production, but at least now under discussion. At saka sa Kongreso ata, they passed a measure related to this. What do you remember about it? Do you recall more details? Well, hindi yung detalye hindi ko pa nakikita po, pero I just know na the Speaker of the House actually announced sa media, pero yung detalye hindi pa napapublish. Pero sinabi niya na they passed already a measure as to the creation of vaccine dito sa Pilipinas, kasama na siguro itong pagtatayo ng planta and all that. Pero yung detalye ng measure na yon, legislative measure, wala pa, hindi pa napapa-publish talaga in details. Which I will, actually gusto ko siyang tignan. I'll do my research, tapos titignan ko siya. Yeah, well, maganda nga, katulong kayong mga bata ngayon dito sa mga pagkaaral nitong mga to. No? We would like to transfer what we have learned, especially all our mistakes, so that you can benefit from all these discussions that we are engaging in. And salamat kay Mark Lopez. Kilala mo si Mark Lopez? Yes. I love to follow his posts. Very meaty and very witty ang mga posts ni Mark Lopez. Yeah. Pero, ngayon may pinost siya tungkol sa Sambayan, yung webinar ba ito nila The Three Stooges? It's not a webinar, I think, Mentong. It's I'm not sure kung party siya conference ata. Conference ba yan? Ito yung Three Stooges na tinatawag ko. Si Justice Carpio, Justice Morales, and si Ambassador Albert De Rosario. Sabi ni Mark Lopez, peeps or people, pangungunahan ko na kayo. A day or two, lilitaw na itong mga laos na ito na kunwari hindi sila dilawan, pero kahit anong Clorox ang gamitin nila, sigurado ako maninilaw ito. Anyway, isang convener group daw, hindi ko na sinama yung semi-mura niya. Daw sila na gigimbal sa politika sa Pilipinas. Going by these three kumags in the poster, sigurado ako pakana na naman ito ni Uncle Sam at ang kanyang deep state. Ayun po. What do you draw from this, Ana? Actually, nakita ko siya kagabi. And I was like thinking, ano na naman to? But for sure, one agenda they have is anti-China agenda. That's one thing sure. And another agenda that they have is actually yung babatikusin as usual si Duterte sa lahat ng ginagawa niya. Pero yung third po na nakikita ko, I am not sure though, pero feeling ko this is something that has something to do with 2022 election. Of course, yeah. Oo. Yung pangatlo na nakikita ko, they're starting now.
Tulad nga sa sabi dito ni Antonio Miguel Carlos, pag pera ang kumilos kahit hindi anti-China, mapapakilos nila kontra China. Pera-pera lang talaga. Ngayong matalino sila pero wala na sa katwiran ang pag-iisip nila. That of course refers to the earlier discussion we had about the anti-China Anti-China rhetoric. Pero ganyan din naman itong grupong ito. And Hindi, habang may definite yan. yung pondo nitong halimbawa Albert Del Rosario Institute galing from sa CSIS, Center for Strategic and International Studies, It's a US funded and it's a US organization. And so now tingnan lang natin ang record nitong tatlo. Si Carpio nangako na magko-comply ang China sa desisyon ng arbitral court. 5 taon nang nakaraan. Mas popular pa ang China ngayon sa lahat ng mga bansa at sa ASEAN, kaysa sa Pilipinas. Mabuti nga, nagbago ang liderato ng Pilipinas, kaya malapit na palapit ngayon si President Duterte ng China. So, puro palpak yung mga sinasabi ni Carpio. There are a lot more, but let's move on to Carpio Morales and si Albert Del Rosario. Isang pinaka matingkad na ginawa nila laban sa China. Di ba yung pag-file sa ICC, International Criminal Court, ng kaso, nanalo ba sila? Yun nga ang gastos ng kaso na ang gastos ng filing na yun, ha. Laki ng gastos natin sa Pilipinas, but until now wala namang concrete benefits na nakuha ang Pilipinas doon. At saka yung pa doon, delikado pa doon, kung nagtuloy-tuloy yun, at saka yung presidente ngayon is still parehas na sinusugan yun, we are problematic yung sitwasyon natin. Kasi bakit? Tawag nito, economically, since nawala yung bilateral relations natin nung panahon na yun, we will suffer ng marami economic benefits having a good relation with China. Ngayon siguro wala yun. Pero mabuti na lang si Duterte, pagkaupo, turn around niya yung sitwasyon. And even people doesn't even appreciate that. Yun ang nakakainis. And, hindi nila nakikita yun eh. Yeah. Well, marami nang nakakapansin sa tulong ng mga tulad mo, marami kang sinusulat para ma-point out lahat ng ito at marami na din tayong kasama na tumutulong sa atin magpaliwanag sa iba. Yung iba lang talagang mahirap umamin na nagkamali sila at pinaninindigan nila yung mali, di ba? Yung mali at saka yung ganong klaseng scheme. At saka isang importante at this time, kung wala yung magandang relasyon sa China at nasunod itong mga gusto nitong tatlong ito, saan tayo dito sa vaccine? Ang unang dumating, sa kabila ng mga pangako nila Lacson, nila Eriboydoxina, yung Pfizer, ipapasok na nila, and so nawala naman. Sinong unang dumating dito ng 250,000 vaccines? Kundi China, yung Sinovac. Susundan pa ng, I think, 1.4 million arrival within March or April, sometime. March. 400,000 would be within this month, and then 1 million would parang last week or first week of April po. So malinaw na yung malaking benepisyo ng ginawa ni Presidente Duterte sa pakikipagkaibigan, pakikiisa, cooperation sa China. At saka before you go to the next topic po, Mentong, lagi kong sinasabi sa mga bata, lalo na yung mga ka-age ko at below, ang relationship natin with China bilateral, hindi yan nasusukat sa iisang issue. Marami yan. May people to people, mayroon kang government to government, at saka mayroon kang economic relationship. So wag mong tignan na zero-sum game ito. Ang dispute natin sa South China Sea is a very small part of the whole relations. So napaka hindi na smart tignan kung yan ang ipoproject mo sa relationship natin with China. Sorry po nakat ko po kayo. And okay, si Carlo Iway may tanong dito. Sana masamahan namin kayo on Sunday sa Ang Maestro at Bupa. Gusto ko naman, pero gusto kong linawin kay Carlo Iway ang ilang mga policy issues. Kasi hindi lang man lahat, hindi kami magkasundo. Maraming mga magkasundo kami at yung mga kaibigan niya.
Pero merong ilang essential, napakahalagang issue na hindi ko pwedeng basta tanggapin kasi without clarifying, no? You've been active in their discussions, no? Yes, For a yes. while, no? How was that? How did it go? Hindi ba maraming issue din kayo nagkakasundo? Pero May mga issue din tulad sa inyo na hindi ako nag-a-agree. Hmm. Doon nirerespeto ko po ang kanilang opinion at perspective. Pero on my side, medyo feeling ko, well, hindi ako nag-a-agree because I'm coming from a different, may basis ako on my reference point kung bakit. Okay. So, like for example po, yung mask, like sa COVID, na kailangan natin sumunod sa minimum health standards like wearing a mask. It's not because it's just an issue of economics. It's an issue of health as well. So, may mga ganong differences po. Pero at the end of the day, lagi ko pong sinasabi na I respect the opinion that is not the same with my opinion. Pero wag nyo lang akong pilitin na susugan ng opinion na hindi ko po kayang tanggapin. So, mas ganun po ako. Ako naman ang message ko doon sa ilang mga grupo ni Carlo Iwan. Very simplistic yung ibang posisyon nila. When many of the issues are many layers, I would agree. Walang simple. May anti-vaccine dyan. May tama, pero may mga mali din sila. Hindi lahat ng sitwasyon pwedeng tanggapin yung anti-vaccine position, anti-mask position, anti-lockdown position. Hindi naman pwede yung basta overall complete lockdown. Hindi din tama yun. Kailangan nag-a-adjust na rin naman ng gobyerno. May local lockdown, and so maraming levels na. But to apply one principle, one policy for everything, it seldom works. It's seldom true, di ba? In that way, no? Wala namang solusyon na one solution would solve every problem. Walang ganon. Maria Lourdes Gabiana Malyari, sorry I'm late, sabi niya, no problem. And si Abin Acuña Gulo, magandang gabi ka Mentong and ka Ana. And let's see if we have some friends already here on the other side. Live Life Survive, good evening po sa inyo. Sabi niya, Joel Velasquez, politiko, may gustong hatiin ang Palawan sa 3 probinsya, 3 governor, 3 congressman, pondo ng gobyerno lang, habol ng politiko. That's correct. It has nothing to do with China. So, thank you. It's local politics. It's all about local politics. Harley Kain, good PM, Kamentong, ang target po ng xenophobia propaganda, yung new generation ng mga kabataan na ipa na pa-woke and feeling entitled na di naman marunong maglaba ng sariling, tama ba? Maglaba ng sariling brief. Joke pala yun. At panty. Anyway, from Astro Ayumi, comments, nagpulong ang Quack US and yung Quad siguro ito. Yung Quad, yes. IA, Australia at sakang hapon may linuluto na namang laban sa China. Actually, magandang labas ng Quad na gusto nilang magtapatan yung vaccine, humanitarianism ng China, at gusto nilang maglabas ng 1 billion para itulong daw sa mga mahirap na bansa na mga vaccines. Di nagdulot o nagbunga ng maganda yung ginawa ng China na napilitang sumunod itong Quad. Kung ganyang positibong kompetisyon, hindi ba maganda? Di ba, Ana? Oo, mas ganun. Okay, kasi ganito lang yun ang Kamentong. Competition is good. Kasi it motivates people na mag-achieve at maging quality lahat ng ginagawa mo. Pero wag lang tsaka mag-achieve maging mas beneficial sa tao. Kung gano'n ang competition between China and the US, why not, 'di ba? Healthy. But ang hindi ko lang gusto is to contain China from rising as a power in Asia. Because bakit hindi naman kayo kino-contain ng China sa side niyo na maging as a powerful country din eh. Kumbaga, let's grow and let's compete healthy. That's right. Magtulungan, 'di ba? So yung Quad na pipilitan ngayon gumawa ng tama dahil sa China. So thank you. And of course, thank you sa China dahil nauudyok itong mga
napipikon na sila ay bumabangon, at gumagawa na ng paraan para matapatan ng China sa magandang ginagawa ng China. From Joel Velasquez, sana matuloy ang vaccine plan para hindi lang tayo asa sa mga mayayamang bansa, kundi bibigyan o pagbibilhan tayo ng mga bakuna nila. Okay, and from Mahal Likain, sana magka-ROTC, yung modified like sa South Korea and Israel na serious military training na may discipline, mga kabataan ng woke na lang, na walang alam sa household chores na lakas manira kay PRRD. Okay. Anong reaction mo dyan sa comment? Ako, I mean, magalit na yung magalit sa akin ng mga human rights activists, no? Kasi I am a human rights advocate, no? But I'm very much contextualized, I think. Naranasan kong mag-ROTC. Kasi nung high school ako, nag-ROTC ako 3rd year and 4th year. And I enjoyed it. I've learned a lot. At saka natutunan ko na, alam mo yun, paano maging mabilis kumilos, paano maging makabayan, and those things. Na-experience ko kasi officer ako nung nag-ROTC ako. Pag 4th year ko, I was an officer. Actually, na S4 ang ranggo ko. So, and I was a Girl Scout. So, I reserve, military personnel kasi nag-chief Girl Scout ako ng Pilipinas. So, okay ako doon. Actually, para ma-inculcate din yung values ng nationalism, matutong maging hindi tamad yung mga bata, maging mabilis kumilos. Imagine nyo, Mentong, kino-countan kami, 1, 2, 3, 4, 5, naka-ready ka na, and then salute. Tapos hawak ka na ng rifle. Sabi ko, mabilis akong kumilos kasi nasanay ako. Diba? May training eh. So, nag-Girl Scout ka rin? Oo, nag-Girl Scout din ako. 1, 2, 3, 5. Dapat ready na lahat. Complete uniform. Nag-Chief Girl Scout kasi ako, Mentong. So, yun. Part na rin yun ng training. So, ako, I appreciate the training. Until now, nagagamit ko siya. Mabilis akong kumilos. Mabilis mag-isip. Nag-Boy Scout ako. So, you can imagine, that was 1960s, no? Tapos, nag-officer's corps ako sa Navy, sa Lasal. Pero hindi ko tinapos dahil isa sa mga pinapagawa sa akin ay mag-deliver ng bulaklak sa girlfriend ng officer. Sabi ko, hindi naman ganyan ang dahilan kung bakit ako pumasok na maging utusan. So, umayaw na ako. But anyway, that's another part of the issue. But I really also advocate the disciplining of our youth through military training. Okay, and dito may particularly para sa iyo na question na Ana, no? From Paulo Antonio Pineda. Good evening, Mentong. Tanong ko lang kay Ana, bilang isang waray, kung totoo ba na palaging may patayan sa Samar tuwing eleksyon o ngayon lang nangyari ito dahil pinatay si Mayor, no? Alam mo na yun, na Kalbayog, no? Ng police. Anong reaction mo dyan? Mahirap mang aminin, pero totoo yun. Pag darating ang eleksyon, medyo delikado ang hindi naman gulo to the point na it would require military action or something to that effect. Pero totoo yan eh. In reality nangyayari yan. Pag malapit na yung eleksyon, nagkakaroon ng mga, hindi lang naman patayan, but different kinds of electoral problems. Oo. May ganon. Totoo yun. Right. I would not deny it. No? Hindi lang po sa Samar. Hindi lang sa Samar. I think particularly in the islands that are a bit distant. At mainit ang politika. I mean, I think kilalang-kilala din ang Masbate for violence, Catanduanes, and so on. But of course, maraming balita about Samar na matapang talagang mga waray. Mahirap kumandidato sa amin. Okay, and from Rain Cloud, bakit dito sa Korea mask at social distancing ay epektibo naman? Sabi sa Korea si Rain Cloud. And si Hazel A.S., good evening, Mentong, and Miss Ana. Maharlikain, mukhang mauuna po tayo ng Russian magpalit ng constitution. Pinapalakas ni President Putin ang power ng Prime Minister and Parliament, hoping matuloy-tuloy ang charter change sa atin. Hoping ngayon, that's the last part, na matuloy-tuloy na ang charter change sa atin. Okay, we'll move on. We'll read the rest. Tuloy lang tayo dito sa ilang mga issues pa na ilinya natin. Last few episodes natin, Ana, we reported itong si Ariel Evangelista na isa sa mga napatay doon sa
napatay lang ba ito o naaresto lang? Naaresto lang ito, no? Hindi nakasama dun sa napatay. Na si Ariel Evangelista dun sa Calabarzon, yung mga controversial 3 incidents or 4 incidents na yun. And according to NUPL at karapatan, ito'y aktivista lang. Pero may picture ng kanyang pakikipagsanay doon sa NPA. Ngayon, meron din tayong bago. Galing kay Lorraine Badoy also, who sent it to me. I requested din. Nakita ko na hindi ko mahanap. Nag-request ako doon sa Viber group ng HOOC, yung mga mother hands off with our hands children. off our children, HOOC. Kasi meron ding nahuli na itong medyo maingay pa, no, nung hinuhuli siya na siya aktivista, siya human rights activist and so on. Pero meron palang video ang task force LCAC, no? NTF LCAC, yung grupo nila General Parlade at itong mga mothers and hands of our children. May video sila nitong, ang pangalan po niya ay si saan yung pangalan nito? Glendale Malabanan, na miyembro ng Karapatan. Na yung Karapatan naman, human rights group daw. You know Karapatan siguro, no? Yes. The founder, si ano ba yan? Anyway, the head na matagal na ka-age ko kasi yun eh. But I forget her name, baka you might remember. Anyway, ito yung video na huling-huli po siya. So we will play it. Let's watch it. Already na pala eh. So go ahead, okay, Joshua. Paki-play mo. Staff of Karapatan Southern Tagalog. I was a human rights worker for a decade. Dokter! Handa sa pagtayo! Kilos! Handa! Look! Handa sa side front sa kanan! Kilos! Dokter! Handa sa pagtayo! Kilos! Handa! Look! Handa sa back front! Ayun. Kita natin, no? Mahirap itago yung taba ni Malabanan. Mahirap itago. Kitang-kita. Pero ganyan po. Ebidensya yan eh. Yeah, go ahead please, Sana. Go ahead. I mean, ebidensya yan eh. That's a very, instructive evidence yan eh. So, paano nila i-deny? And so, nakita na natin dalawang ehemplo ng nagpapanggap na human rights activist daw, pero sa kabilang buhay nila, let's say, human rights activist by day, NPA by night, di ba? Parang and so, listado na to. Please, go ahead. Hindi, ganun nga ang peg nila.
Yun nga ang sinasabi ko eh. Ako kasi naniniwala ako na ang NTF-ELCAC, hindi yan magsasalita if they don't have the evidence. And hindi nila yan na verify muna. Kasi pag naglabas yan ng halimbawa, tulad niyan, expose na yan eh. Ibig sabihin, pinag-aralan nila yan. So, mahirap sabihin na nagre-red tag or nagre-red tag lang. Kasi hindi eh, may ebidensya eh. Okay. Yan, no? Obvious yung ebidensya, pati yung photo kanina po nung sa lalaki. Okay, so let's move on. Ito, mayroon pang isang magandang post na ginawa si Joshua. Kita po natin yung kabihis si Malabanan, si Grendel Malabanan na civilian, nakalaki ng katawan. At doon sa kanan yung reality expectation and reality exposed. Human rights advocate o teroristang New People's Army. Pareho, totoo. Teroristang New People's Army at saka human rights advocate na cover po. Ano? And so, Cover nila yun. Cover yun. Oh. Okay, good news naman ang susunod. So do we alternate with some good news? Over 2,000 healthcare workers in Bacolod have taken the Sinovac vaccines. And from what I have read, mga 125,000 mga health workers natin naturukan na ng Sinovac. 200,000 200,000 plus. Of course, every day, dumadami po yan. And yung mga nakaramdam ng mga mild side effects, I think I read it in one of our shows. I forget how many it was, but 27 daw, sabi ng Philippine Star. Ayun, 27 people daw na nagkaroon ng side effects. But may those fever, may mga rashes and so on. Kahit na yung mga sanggol, your mother, meron bang na-vaccinate na ng mga normal vaccinations for children, yung mga anak mo? Yung dalawang maliliit na 5 and 4. Ang lang naman talaga sa vaccine, kapag tinurok yan, kahit sa bata, there is a possibility na lalagnatin. Bibigyan mo ng paracetamol. After 1 to 2 days, hindi nga nag 2 days, tawag nito, wala na yung lagnat. Kasi nag-work yung vaccine sa antibody. So nagre-react yung body mo. At yung mismo, yung doktor sasabihin niya, okay, expected yan na baka lagnatin yung bata, inumin mo ng paracetamol. Ganun siya. It's a normal reaction ng body. Pero ano bang latest dito sa AstraZeneca sa Europa? Di ba? Nasusubaybayan mo yung maraming mga bansa na pinatigil. Na siya, sir, Mentong, actually hindi lang ang Europa, ang EU countries, even Indonesia, I think, nagsabi na sila na stop muna ang AstraZeneca because nga doon sa nangyayari sa Europe. Britain, ang UK, I think, na stop na doon. Ewan ko, ang Norway, basta several countries in Europe already. Stop muna. Germany also is one, I think. Pero dito sa Asia, ang Indonesia. Indonesia. Sabi niya, wag muna kasi maraming nababasa na nangyayari na side effects na yung side effects kasi na sinasabi naman dun sa AstraZeneca, hindi yun yung normal side effects na nalagnat ka lang tapos mag-inom ka ng paracetamol, okay ka na. Iba yun. It's much more severe. Blood clots daw Blood clots, which is hindi maganda, lalo na kapag may sakit ka sa puso or mayroon kang comorbidities like, how do you call that? Diabetic ka or may heart disease ka. May preconditions. Preconditions, hindi pwede. Ako, sometimes I'm, nag-aalangan ako na mag-ulat nitong mga negative about the other vaccines. Baka sabihin pro-China tayo and so on. But we cannot deny the facts. These are reports that we are not creating. We're not creating these reports. And matagal ko nang pinanindigan na yung inactivated virus is better than any other method. Kasi nga, 200 taon na ginagamit itong technology na to. Itong sa Pfizer at Moderna, mRNA, bago yan. May video tayong maganda-ganda diyan. Maybe in the next episode natin, mapapakita natin. Amerikano mismo nagpapaliwanag, doktor na Amerikano na may-ari ng ospital na sinasabi, maraming hindi alam tungkol sa mRNA vaccines. Kaya tutol siya. Meron din akong isang couple na napanood na Amerikano rin na sinasabi, given their knowledge of the mRNA, hindi nila isusugal ang sarili nila.
but they would prefer yung inactivated virus vaccines. Ano? So this is an honest discussion about the vaccines. And Tsaka comment, okay, opo. sige, tuloy mo. Ang ano lang naman dito, ang diskusyon tungkol sa vaccine at saka side effect, wala naman pong kiniklaim actually ang Chinese vaccine na sinasabi nila na wala silang side effect. Walang ganon. Sinasabi, probably it depends on the body ng isang tao. Magkakaroon ng side effect, depende sa kondisyon ng tao. Pero ang usapan kasi dyan sa side effect, kung ano klaseng side effect yan. Kung severe yan na nakakamatay or delikado sa isang tao. Thus far, kapag nagbasa ka sa international news kasi ako usually at tinitignan ko yung iba-ibang sources, wala pang nauulat thus far. I am not sure kung I'm wrong, no? Na nagkaroon ng katulad ng blood clotting na side effect. May side effect, pero hindi ganon. Yun yung puntos ko doon. Hindi yun, it's because I favor Chinese vaccine over other vaccine. No. It's just a fact na nandyan. Yun yung punto ko po doon. Okay. Yeah, and yung aking napanood na isang video ng Amerikanong doktor na may-ari ng hospital, sabi niya, ang mga kaso about Pfizer and Moderna is recorded by the US Medical Health Authorities. 40,000. And sabi niya, hindi binibigyan ng emphasis ng American media. 40,000 cases. So these are real issues, about the different vaccines. We will not dwell too long on that. No, we have many other issues. Pero ayon sa iyo, the latest is 200,000 na pa lang na. Kay Sec Galvez, I think, no, if I'm not wrong po, it's niya, around 200. Pero malaki pa po ang kulang natin kasi 1.7 po ang ating health workers. Okay. The next one is a bit hilarious. Dinagdagan ko ng counting humor yung next issue. Kasi nga, parang nakikita natin nagiging komedya na yung mga pasimula ng kampanya na tinatago pa, kunwari hindi mga kampanya at yung mga kandidato sinasabi, it's too early, pero actually kitang-kita na natin, no? Nangangkampanya na sila. Si Jason sa may magandang post na nakakatuwa, sabi na, mga bagong gimmick, 2021 edition, pa-spaghetti ni Leonor, Robredo. Si VP Lenny. Papritong binating itlog ni Lenny. Pasopas ni Manny. Papiyansa ni Kiko. May papiyansa si Kiko ba? Doon sa mga sa mga napiyansahan dahil nag-rally nung o dahil sa lockdown. Yung anak niya actually si Kaki ang nag-ask sa daddy niya na ipiyansahan. Pa-diet ni Mega. Yan ang hindi ko alam. Sino si Mega? Si Mega is si Sharon Cuneta. Pangilinan. Tapos pakanta ni Kaki. Patagay ni Grace. May patagay ba si Grace? May inuman Yun ang hindi ko alam. I'm sure may basis itong si Jason. May basis siya, pero hindi lang ako aware. Payosi ng Ampon. Si Po. Ampon si Po. Ano? Oo. Fernando po. Palitson ni Frank Drilon siguro. Joke na talaga yan. Joke na yun. Pakanin ni Tiling. Kasi dahil nag-distribute siya ng rice may pangalan ho talaga. Yung rice na sa salfin, may nakalagay doon. Rice. Yung maliliit lang actually. May pangalan niya doon. Sige. Pagluta ni Risa. Ano bang pagluta ni Risa? Dahil gumanda siya after ng PhilHealth. Yun yung joke. Yun yung joke ko. Pagpag ni Bam. Pagpag. Ano bang pagpag yun? Hindi natin alam. Kasi hindi ko alam. Alam mo yung pagpag na yung mga tinapon na pagkain, pinapagpag tapos kakainin nung. Yun. Pero I don't know kung ano ito. Hindi ko alam yung joke na yan. Pa-istariray ni Ping. Si Ping Lacson naman. Kasi maingay siya. Papel. Lahat ng issue, meron siyang comment ngayon. Cute ni Gibo. Yun ang huli. Sa YouTube, sino ba itong baklaing itong para sa iyo, ang sopas na to, sabi tungkol kay Pacquiao, Manny Pacquiao. Kita mo yung post yan, So anyway, sinasabi pa ng ating kaibigang Kado, it's too early for the elections. No.
Sasabihin ko kay Kaado, baka Kaado next week si Kaado ang partner dito muna. Oo. So sasabihin ko sa kanya, ito po, kita natin, no, lahat kumakampanya na. But anyway, you know these elections, you're a political science graduate also. Ano impression mo dito sa darating na election natin? We have only less than 1 year. Ano? Less than 1 year yung actual election. Actual election. No? Ang tingin ko naman po, tawag nito, exciting na election. Hindi, mahirap siya the way I see it po, mahirap. Kasi dahil nga sa COVID, hindi natin alam kung ano na yung sitwasyon by 2022. But hopefully po, hindi tayo mag-go through dun sa ang voting natin is through email or mail voting. Ayoko po talaga nun, delikado yun. Pero in terms of exciting siya kasi maraming personality na lumilitaw na interesado sa pagiging presidentiable. At saka sigurado po ako maraming kandidato sa senatoriable na lineup. Kasi marami tayong re-electionist, tas marami sa admin, ang feeling ko kakandidato. At saka yung factor lang po dito talaga na yung hybrid election, hindi nga ata siguro matutuloy. Yun pa yung isa kong smartmatic na naman tayo, which is mas kinakabahan ako this time around. Kasi may COVID pa, extended pa yung COVID until 2022. So, yung monitoring ng election po, mahirap yan. Tapos electronic pa. That's right. Yeah. So, well, we will see. Ako, RevGov pa rin ako, kahit na dininay na ng palasyo na mangyayari yan. We never know. Anyway, RevGov, malakas pa ang may 12, ang nabasa ko po 12 million signatures silang nakalap or 17 million. Yung figure ko medyo hindi ko sure kung tama. May basta ganyan din na, yung nabasa ko rin, no. Okay ako sa RevGov po, pero ang ko lang yung time. The time element. At saka yung COVID na issue. Ang sabi nung iba, tulad ng ating kasamang si Kado, too late for RevGov, nandiyan ang eleksyon. Ang sagot ko naman doon, nag-comment ako doon sa thread niya, sabi ko, ang RevGov is never too late for those who are prepared to do it. Basta decision lang ng kayang gawin yan. Decision lang yan eh. Ngayon, i-anunsyo, basta tanda ang pwersa niya, military at saka mga institution, political forces, loyal political followers na susuporta. Kasi you will expect reaction. Ang Estados Unidos, kakalabanin ka, etc. Kung handa ka na, isang declaration lang, parang kay Marcos, September 21, nag-anunsya siya bigla, gulat ang buong bayan, implement ka agad. May mga checkpoints to control possible mga surprise attacks and so on. Tapos after a week or two, i-stable lahat. Then you introduce your reforms, your changes. Tulad ng ginawa ni Marcos. Nagawa niya eh. Pero Marcos took a very long time to prepare. Di ba? At yun yung sasabihin ko sana. Sige. Nabasa ko po yung marami akong nabasa ng mga biographies and also even the history yung Marcos time from both sides, no? Yung sa side ng mga anti at saka sa side naman ng supporters ni FM, ni Ferdinand Marcos. Mayroon siyang time. May preparation siya na matagal. Right. Ang tanong ko po ngayon, if magre-RevGov po, prepared ba? Yun yung tao na pagbibigyan mo. Yun yung tanong ko kay PRRD din. Siguro, dun pa ako medyo kasi kung sa RevGov, nagsulat ako ng article dyan eh. I agree with the principles, lahat ng reasons. Kasi totoo naman lahat ng reasons ng bakit they are pushing for RevGov. Pero ang tanong lang doon, may oras ba na sapat? Tapos naka-prepare ba? Tapos mayroon kang COVID. Well, yun yung... ito ang sagot ko naman, Ana. Ano ba palagay mo na ginagawa ni PRRD, President Rodrigo R. Duterte, for the past 4 years appointing so many military personnel in the government structure? Diba? Hindi ba paghahanda na yan? Ano ba ang nakikita natin ng tagumpay ni General Parnade sa pagsugpo nitong mga red activists, warriors, at the same time, the success in destroying the mythology of the CPP-NPA. Nawawasak na kasi. Oo, mahina na. Sobra. Pagkahanda na yan. We don't know kung we don't know. Election, may RevGov.
Just that one we don't know. Some of the reasons you cited is basis for RevGov, COVID-19. Ano? Paano mo Oligarchs. ng election boto? And so on. Ano? So yun, mga posibilidad. Hindi ko naman sinasabi mangyayari. In fact, malamang hindi nga mangyayari. Pero hindi pwedeng isara yung pinto na biglang gawin ni Presidente Duterte yan. Siya lang ang makakapagawa niya, di ba? At saka nakarating na ata sa palasyo po yung petition. signature campaign. Signature Oo. campaign. Oo, yung petition nila na may mga signature ng marami. Yun nga I will check my figure. It's around 12 or 17 ba? Basta nandun lang sa dalawang figure. Basta million. Oo, millions. And they are still mobilizing. And these are coming from different, Mentong ha, hindi yan Metro Manila. All throughout the Philippines yan. Mga signature. Okay, as we move on to the next one, which is a positive report, Supreme Court petition versus government withdrawal from ICC. Supreme Court junks petition versus government withdrawal from ICC kasi kine-question nyo nga yung, again, nung pangkat nila Carpio, etc., kung sino nag-file sa kanila, na labag daw sa konstitusyon at dapat may concurrence ng Senado ang withdrawal from the ICC. Ang contention ng gobyerno, no, that is a presidential prerogative. And so, sustained si Presidente Duterte dito sa bagay na to. Again, kahihiyan po ng mga nagbatikos sa ginawa ni Presidente. Nag-file ng petition po. Sa Supreme Court. Sina Drilon, Pangilinan, Ontiveros, sila yan. The usual tropa. Mabuti nandiyan ka, naalala mo yung mga yun, nakakalimutan ko na yung mga pangalan nila. Alam ko sila. Oo. At saka take note po, sino ang nagsabi na moot and academic na siya? The appointee of Pinoy, si Marvic Leonin. Okay. Moot and academic na daw, bakit junk na siya? Okay, the next sabi item just one last point. Kaya nga po sa social media, ang joke ngayon is iiyak na naman ang Dilaws. Yun yung joke sa social media ngayon. Okay. And the next one, of course, you have made this point already. RevGov push reaches Palace. Ito po, may numbers ba dito? This is the people's power or will of the people following the legal maxim that the will of the people is the supreme law. This is the last and only chance para makamit natin ang tunay na pagbabago sa ating bansa. Sabi ng petisyon. Well, we won't dwell too long here because you've treated this already. Ito, we're getting close to another very hot topic na regional, yung Myanmar. But before that, itong sinabi naman ni Salceda ng Bicol, Vietnam, Cambodia, Myanmar is surpassing the Philippines. Nilalampasan ng Pilipinas. Tipin mo, pati Myanmar, lalampasan tayo. Ang comment ko naman dito, hindi ba epira nyo ni Gloria kaya kulelat ang Pilipinas ngayon, yung power privatization? Actually, sila talaga ang isa sa dahilan, yung epira, yung privatization nung panahon ni Gloria. Noong 2001, finastruck yung epira. And our electricity bill is now one of the highest in Asia. Highest in Asia. Highest in ASEAN, maybe Singapore, nagaganyan kung minsan. Siyempre, yung Japan, mas mataas naman talaga ang cost of living and so on. Pero one of the highest talaga. And sometimes the highest. Sometimes kasi nagpa-fluctuate yan . And kaya nawala ang Intel sa Baguio. Sa Baguio nga sila nagtayo ng planta para malamig, pero aircon pa. Kasi gagawa ka ng mga microchips . Oo, kailangan yun malamig. Kuryente. Umalis ng Pilipinas, etc. Maraming kumpanya umalis ng Pilipinas dahil sa issue ng kuryente. So yan ang problema dito. Gloria did a lot of other good things that I will recognize, but doon sa EPIRA talaga, unang-una, we can go back to the poverty surveys during that period. Mga 2003, 2004, biglang bumagsak ang standard of living ng mahirap because kuryente is one of the issues there. Hanggang ngayon, mahal ang kuryente po kami. Mahal pa. Sinasabi na bababa daw, but mataas pa rin talaga.
Nakakataas. Alam mo ba, Ana, that the power cost in Vietnam is 1/3 ng power cost natin. Mhm. So if you're an investor and you compare the two, saan ka pupunta, di ba? Mm. Tsaka normal yan. Ang investor maghahanap yan ng cheap labor, at cheap yung mga mura yung kuryente, tubig, at saka isa pang importanteng factor, Yun. communication. Ibig sabihin telcos. Telcos. Kasi yung communication is very important. Sa atin, mahal ang ating internet, That's right. mahal ang ating phone bills Hmm. pagdating sa cellphone. I lived in Thailand for 10 years. Ang layo natin, Kamentong. Mas mura ang kanilang kuryente, mura ang kanilang tubig, mura ang kanilang communication cost. Well, papasok na yung DITO, and let's see. Binabati ko lagi ni Risa Hontiveros, pero tingnan natin. Yes. Na-prove nila, okay na. Sa Okay na. Senado, nag-go na si Po. Sabi niya, they were able to Okay. show na, okay na. Okay, good. That's good news. We'll explore that as an issue in the next discussions natin. Okay, maganda itong next one. We have discussed Myanmar, and the complications of Myanmar. And one of the bitin na questions I asked you in our last discussion was, who do you think will run the country better sa Myanmar after this clash nila? The military or the Aung San Suu Kyi forces? Hindi na natin na-pursue yun, no? Kasi I'm not saying the military will run it better, but I know kung pareho yung forces ni Cory that looks very much like the forces of Aung San Suu Kyi, they will not be able to run it better than the military, even if the military is corrupt. Anyway, that's just an introduction. I wanted to point out the reaction of George Yeo, yung former foreign minister ng Singapore. And did you come across George Yeo's comment in the past few days? I've read the one that you're flashing right now. Okay. Anyway, si George Yeo, nilagay ko dito nung bata pa siya. Kasama niya si Lee Kuan Yew. Sabi ni George Yeo, keep Myanmar's hated military or face another Iraq or Libya. Singapore's George Yeo said. Si George Yeo is former foreign minister of Singapore, says that the Tatma daw, yung military, is part of the problem in Myanmar, but must also be part of the post-coup solution. And second point, dissolving the Tatma daw would destabilize the country in the same way Western invasions of Iraq and Libya left security vacuums that were filled by the Islamic State. So, komplikado nga . Yes. Walang bida talaga, walang purong kontrabida. What I did not include, kasi late dumating sa akin, yung mga post ngayon na ang Tatma daw sinara ng mga bank accounts ni George Soros sa Myanmar. Oo, sinara na. Pati yung mga bangko na may George Soros accounts, sinara. Kasi yun ang point out ko, yung milyong dolyares na pinapasok ni George Soros, na champion nung yung Rohingya issue, itong sila George Soros, na pang-split, talagang pangyanig ng social fabric ng Myanmar. You've been in Myanmar, no, before? Yes, I've worked for the country for too long. Ako kasi, ang observation ko dyan, I mean, just to give a little bit of background, no, I've worked I've worked for different issues of Myanmar, political, human rights, humanitarian, all that, and cross-border yan. Ay, kilala mo sila, yung mga tao ni Aung San Suu Kyi. Even Aung San Suu Kyi, I met her before, no? Tatma daw side naman, meron kang mga kilala? Hindi masyado, pero I've observed them actually as an observer, no, as a researcher. I've even had a project commissioned by the UN writing about child soldiers, and I was inside Myanmar doing research, no? But more on that, cross-border yan. Ilang beses akong pumapasok sa country, pero much more on those different issues. Ang observation ko kasi sa Myanmar, it's a very complicated situation. Very complicated ang country. It has so many factions and so many ethnic groups aside from the Burman majority. At the same time, in terms of experience of
democracy, walang ganong experience ng democracy ang Myanmar. No, so you cannot say na, oh, we want democracy and you just have to impose it on us. Kasi it's an experience. Ang pagkakaroon ng isang sistema ay experience din yan. Tapos ang sinasabi niyo, which is I agree, na pagkakaroon ka talaga ng security at power vacuum, security vacuum, magkakagulo yan eh. Tapos, ang solusyon lang naman talaga in an ideal sense is power sharing yan eh. Yun yung laging sinasabi ko. They have to come at the middle, magkaroon sila ng middle ground. Yung NLD, yung compromise. Hindi pwedeng winner takes all yan. It will never work. Ang NLD, which is the National League for Democracy, headed by Aung San Suu Kyi, and then the other side, which is the Tatmadaw, they really need to have that kind of coalition government kung kaya. You cannot have a winner takes all. That will not work and that will never happen in the context of Myanmar. Unless po, ang gusto ng ibang mga activists ng Myanmar, sakupin sila ng US. Kasi I had an interview with one of the activists and he was asking me na, bakit hindi daw ang Pilipinas mag-host ng mga US troops or European troops tapos from our side daw or sa Malaysia daw sasakupin na ang Myanmar at magkakaroon ng military intervention. Sabi ko sa kanya, gusto mo bang maging tulad ang country mo ng Libya, ng Iraq? Sabi ko, gusto mo, what happened to them? Do you want that? Sabi ko, walang idudulot na maganda yung ganung klaseng proposition. Ang sabi ko sa kanila, middle ground yan. Walang winner takes all dyan. That's right. Kung kakayanin. Yeah. Well, usually, napakahirap mangyari yung compromise, no? But yun nga ang ideal dyan. Ano? And yun ang sinasabi ng China. However, the other aspect na yun is yung, I think, the US motivated elements sa loob ng Myanmar, nire-raise, dinidibo na isang China, parang sinasabi, kung China ang may kagagawa nitong Tatmadaw coup, which I think is not true because I think China was dealing very well with Aung San Suu Kyi. Magandang relasyon din nila. Mahusay maglaro naman sa diplomasya ang China. Pero ano bang lately, itong linggong nangyayari, inaatake yung mga planta, yung mga pabrika ng Chinese investors. Yung iba napapagkamalan na Korean and so on, na Chinese nasusunog din. Yung ba ang interesado sa growth ng Myanmar? Parang hindi na siguro, di ba? No? Yun nga rin ang misplaced din yun, no? Kasi ang relationship ng China sa Myanmar as a country, matagal na yan. Second World War pa yan or even before. Even before. At saka may isa silang ethnic group na actually ethnic group din ng Chinese, ng China, yung Tayay. Or yung tinatawag mong Shans, no? Yung Shan, what about the Kachin? Hindi ba parang Chinese? Kachin is, may border sila, border between China and Kachin. I was there several times. Yung nagko-cross border ako from China side to the Kachin side. Oo, mayroon din sila kasi ethnic groups siya na Oo, so ang relationship na yan matagal. Totoo na ang Chinese or China has a lot of investment investment in terms of business at saka gas and oil and something like that. Pero to paint China na sinusuportahan niyang military junta or yung Tatmadaw is a very general and sweeping generalization. Kasi actually ang China may mga ano din yan, differences with the Tatmadaw at saka very supportive din yan before sa NLD nung councilor pa si Aung San Suu Kyi sa gobyerno. So, mahirap yun na iba-black and white mo siya. Hindi pwedeng ganun kasi komplikado yan na sitwasyon sa Myanmar. So, nakakainis lang na nababasa ko na, oh my God, sabi ko napaka-general at napaka-sweeping ng mga arguments. Okay. Tuloy natin. So, yan po on Myanmar. And the next one, well, itong mga politika ng mga bansa, nakikita natin, matuto tayo. Diba sa Bolivia nagkaroon ng coup? Yung coup lamang kay Morales. Na-exile nga si Morales pero nanalo ang kanyang partido sa eleksyon. So napilitan ngayon sumunod ang military na i-sustain o i-suportahan yung bagong gobyerno. At ngayon na-aresto na po yung coup d'etat president si Jeanine Áñez, Bolivia ex-president Jeanine Áñez behind bars over alleged coup.
Mhm. So, ayan po. But what is the key issue dito sa Bolivia? Bakit kinudeta si Si Morales. ano? The first name ni Morales? Evo? Hugo ba? Hindi. Hindi, Anyway, Evo. EVO. Evo or Evo. Evo Oo. Morales. Thank you. Kaya nga, mabuti nandiyan ka, nakakabata eh. Tatandaan mo yung mga nakakalimutan ko. Si Evo Morales, kasi nga merong rare earth deposit din ang Bolivia. Na importante sa telecommunication, yung mga cellphone natin, may mga elements dyan na rare earth, at sa defense industries, yung mga missiles, yung guidance system, and so on. Ano? And China at North Korea ang may pinakamalaking reserves nitong rare earth. Meron din ang Bolivia. Nung presidente si Evo Morales, may maraming kumpanyang nagko-compete, no? But finally, nakita niya na mas benepisyo para sa Bolivia yung Chinese joint venture. So, sinimulan niya yung joint venture, sumunod na yung kudeta. So, ganyan po ang isang aspeto ng international politics. But anyway, the situation there has been corrected and the real Democratic Party is now ruling Bolivia, and thankfully it is not a puppet of America. Ang Latin Americans ata, they're fighting that imperialistic no. Now mga bansa, Cuba, Venezuela, Argentina, even Brazil. Even Brazil. It's caught in between. Di ba si Presidente, itong pro-Trump na presidente, anong pangalan nito? Kalimutan ko yung pangalan kasi hirap bang. O basta yung presidente ng Brazil right now na pro-Trump, tas biglang Bolsonaro. Yun. Mabuti na lang andyan si Josh. Thank you, Josh. Bolsonaro. Pero si Lula da Silva, na subaybayan ba itong latest, na acquit na siya tungkol sa corruption case niya. Dating Presidente Lula da Silva, at mukhang sa 2020 elections, lalaban na dito kay Bolsonaro naman ulit. Baka bumalik sa nationalist, patriotic, socialist government ang Brazil. Ang Brazil naman ngayon. So, now, of course, these are interesting, but they're not only interesting. They're lessons sa atin. Yes. Kaya ako binanggit yung dahilan kung bakit nag-coup laban kay Evo Morales, kasi nga sa raw material sa gusto ng Amerika, na desperado ang Estados Unidos na mahawakan. Nalabag naman doon sa gusto ng leader na halal ng bayan doon. Yan. And dito sa Pilipinas, ang gusto naman ng Estados Unidos yung geostrategic position ng Posisyon natin. Oo. Okay, very strategic. Yeah, very strategic tayo. Okay, and ito naman po dito sa issue ng vaccine naman, no? Ang China, Bolivia, Venezuela, Cuba, and other global South countries support an intellectual property IP waiver so generic COVID vaccines can be mass-produced. Suportado ng China, Bolivia, Venezuela, Cuba, and other global South. Pero sino tumututol? Ibig sabihin ng wala ng IP, intellectual property, wala ng mga patent. So pwede kang mag-produce lahat ng vaccine. Ayaw ng US, Britannia, UK, European Union, Australia, Japan, and Brazil. Ano yan? So dito natin makikita kung sino ang kakampi ng mahihirap, sino hindi. It's all about money and it's all about business. And sana yung ibang mga pro-American na Pinoy, they appreciate yung mas malalim na issue, di ba? Hindi lang yung political bias and so on, pagpalalim sila, magpalalim yun yung lagi kong sinasabi, palalimin nyo yung kanyang analysis. Yung pananaw. Tapos magbasa kayo, hindi lang yung news, but basahin nyo rin yung history behind things. Saka huwag niyong tanggapin at face value yung mga bagay-bagay. Yun yung lagi kong ang advocacy din sa mga bata. Kasi pag nabasa, yun na yun. Hindi yun.
Okay. And talking about yung production ng vaccine, ito nga ang sinasalaysay ko kanina from Euronews, Serbia to produce Chinese Yes. COVID-19 vaccine. Hindi lang Serbia, of course, Indonesia is producing Chinese Yes. vaccine. I think Brazil is producing in one state, Kasi kalaban ng state governor, yung si Bolsonaro, ay nag-aaway siya. Pero finally, na-appreciate na ni Bolsonaro at pasalamat na sa China. Pero I think that state in Brazil, I forget the name of the state, is also producing in joint venture with China. So ayan po. And sana dito rin sa Pilipinas magkaroon tayo ng joint venture sa mga, we can also joint venture with Russia or Cuba. All of that is possible naman. Ang importante, magkaroon tayo ng sarili nating production ng safe and effective vaccine. Yeah. Yung pala po, yung Serbia, Sinopharm sila. Sinopharm, okay. Sinopharm. Okay. Now, I recall nga doon sa discussion with Dr. Lulu Bravo ng ating Philippine Medical Association na walang problema mag-produce ng vaccines dito because we have all the talent and the skills. We have all the virologists that are necessary, that would be necessary. We have all the medical talents that would be necessary. Ang wala lang po yung inisyatibo, yung investment capacity, so our government should lead the effort, no? Okay, we're going to international issues and economics, which is very important for our decision making for our country, kasi ngayon yung economic recovery natin ang ating concern. And ako binabalanse ko yung risk of opening up with the risk of the resurgence, ibabalanse natin. Kasi mas kontrolado naman natin yung pandemic o yung epidemic in the sense that mas kaunti na ang namamatay. Yes. Marami na Mababa tayong ang ating natutuhan. fatality rate. Oo. So ibabalanse natin yung bagong tuklas natin at kakayahan sa paggamot, papagaling, mga tatamaan ng infection with the recovery naman of the economy. So I hope the lockdown will not be too severe. We can accept some new infection. It's not a happy thing to say. It's not happy, pero yun ang trade-off, di ba? But at the same time, talagang double time sa vaccination. Kasi yung issue ng vaccination, kaya nga si Carlo Iway, importante yung maintindihan nila. Hindi ang vaccination, hindi ibig sabihin 100% immune ka na. Pero tulad nga ng ulat ng Sinovac, 80% hindi ka magkakaroon ng even mild case. Di ba? 80%. And 100% hindi ka magkakatamaan ng severe case. Hindi ka ma-hospital. Pero maaaring tamaan ka mildly, wala kang asymptomatic ka, o may kaunting lagnat, pero meron ng kapasidad ng katawan mo na lumaban. Kasi yung wrong impression ng iba is 100% hindi na makapapasok ang virus na kalaban mo, di ba? Wala namang kasing 100%. 100%. In a real world, there's no such thing as 100%. Kahit nga sa lahat yan, in scientific or social sciences, may always a margin of little of percentage na margin like 0.05 or 5% or something. Walang ganun. Yun yung sinasabi ko, ina-argue ko, kahit sa grupo ni na Carlo, ang sinasabi ko, hindi ibig sabihin nga pag na-vaccine ka na the possibility na magkaroon ka ng COVID ay wala na. It really depends as well dun sa katawan mo kung strong ka rin at mataas ang immune system mo lagi. Kasi kung bababa yan, there's a possibility na mai-infect ka based dun sa mga explanation. Pero ang iniiwasan kasi natin is yung pagkamatay. Kasi yun yung mahirap. Pag napunta ka na ng hospital, nalagyan ka na ng ventilator, ano na yun? Serious na yun. I know, because I have a personal experience. My father died because of not necessarily of COVID, but complication because of COVID. So I understand the whole process kasi we went through as a family. So ang sinasabi ko lang, kailangan mabakunahan tayo para maiwasan mo ang moderate at saka yung severe. Yun. At saka yung sa ekonomiya po,
kailangan natin mag-open up ng economy ng dahan-dahan, hindi na calibrated. Kasi kung hindi tayo mamamatay sa COVID. Mamamatay tayo sa gutom. Lahat, ang maiiwan lang is yung nasa upper class na sobrang nasa tuktok ng pyramid, na iilan lang yan. 1%, 10% of the population. The rest, dahil walang ekonomiya, walang economic activities. So importante po talaga ang vaccination. By the way, yung aking kapatid nag-post ng isang post tungkol sa Estados Unidos ito, no? Kasi sa blood bank, may mga donasyon ng blood for various reasons, sa mga na-aksidente, kailangan ng dugo. By the way, balita ko sa misis ko, dahil nasa SM yung mga stores ng misis ko, no? So, umikot na sa kanyang community na si Big Boy C, yung anak ni Henry C na panganay na lalaki. Yung panganay babae, di ba? Panganay na lalaki na COVID-19 at nangangalap ng dugo, A+, A positive pala, A positive or something, no? Sa unang reaction ko, yung A ang pinaka-susceptible, yung O ang pinaka-resistant. So, ganyan. Wala pong na-i-insulate 100% sa, kahit na yan, super rich, Oo, lahat yan. Ang Number virus. 2, doon sa Amerika, na-discover doon sa blood bank, na yung mga donasyon ng dugo, 20% meron ng COVID-19 antibody. So, maraming nagdodonate, hindi alam meron silang virus, nagdodonate, nahahalo doon sa Pero ibig sabihin, 20%, 1 out of every 5 blood donors, merong COVID na. Hindi, wala namang symptoms, hindi naman sila nagkakasakit. Hindi ibig sabihin hindi sila magkakasakit. Aring pag biglang humina ang immune system nila, magkakasakit din sila. So, ibig sabihin, yung aking sinasabi dito is, pwede kang na-vaccinate ka. Unang araw, dalawang araw, wala pang antibodies kasi magre-react pa, magsisinat ka ng konti, yung katawan mo, ma-detect yung vaccine, lalabanan niya. At paglaban niya, nakikilala niya yung virus. Nakikilala na niya para kung maraming dumating na virus, marami na ding antibodies ang katawan. Pero hindi ibig sabihin, natulukan ka, 1 linggo, kaya mo nang labanan lahat ng mga virus na papasok sa katawan mo. Pero kung 2 weeks, 3 weeks, marami ng antibody, mas kaya mo na. So, hindi ganyan kasimple na yung iba iniisip, natulukan na ako, 1 hour later, I'm completely immune. Hindi ganyan kasimple. Di ba? Kaya nga po, di ba, ang advice is, okay, na-vaccine ka na, kumbaga nabakunahan ka, naturukan ka. You still have to wear face mask, face shield, at saka wash your hands. Kasi, double protection na yun sa iyo. Hindi ibig sabihin na pag nabakunahan ka, free for all ka na, kumbaga. Hindi, right. You have to be responsible. Especially kung ang first dose pa lang nakukuha mo. May second dose pa. Okay, nabanggit ko lang yun, but ang main issue natin na i-report, foreign investment flows to China rises by 34% in January to February, itong unang 2 buwan ng 2021. Again, kumpirmasyon na ang pagkaasa ng Asia at ng mundo na maiangat ang lahat ay doon sa growth ng China. Kasi sila lang ang may growth Sila lang may growth sa major economies. Economic growth, GDP nila tumataas, FDI tumataas. Okay. So I'm surprised. We are now at our last news item, US military activities in South China Sea in 2020 unprecedented. Nais kong i-bring up ito kasi paalala lang sa mga taong bayan, sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas at sa buong mundo na isipin ng mabuti at tulungan si Presidente Duterte sa pagtutol doon sa pagbabalik ng BFA. May artikulo ka dyan, Yes, 4 ang artikulo ko dyan. 4 na. Oo. Bakit nga sa mga sinulat mo, anong pinaliwanag mo? Ang posisyon ko kasi as a writer, as a political science international enthusiast, sabihin ko pa. Ayoko nang magano ng analyst kasi baka tumaas ang kilay ng ibang hindi nag-agree sa akin.
tag nito, ang posisyon ko, ang BFA, actually tatlo yan, MDT, EDCA, and BFA. Na kailangan, ang MDT is under review. That's good. Ang EDCA, hindi ko alam kung anong ginagawa about EDCA. But may sa ano daw ata may pending case ba or sa Supreme Court. Ang BFA is nag-iisip si PRRD right now kung i-abolish na yan, i-abrogate na o hindi. For me, kung hindi lang naman tayo magkakaroon ng equal footing dyan sa mga agreements na yan at dihado pa rin tayo, ilang dekada na tayong dihado, why would you maintain such thing? Diba? Nasa history natin ng Pilipinas na yan eh. Bakit hindi tayo mag-learn from history? Diba? Ang daming provisions ng mga yan na hindi nadihado ang Pilipinas. At saka, sinasabi ko nga lagi, it's an antithesis doon sa sinasabi mong independent foreign policy and non-aligned position. Kasi ang EDCA may prepositioning ka ng equipment. US military equipment, US military, may mga troops dito, nagro-rotate sila. Hindi pa malinaw yung provision sa EDCA na how short is short. Kasi sabi niya short. Pero walang specific provision na short doon. Malay mo ba kung ilang taon na nandito, hindi pa rin umaalis? Kasi yung provision na ang mga facilities hindi nga pwedeng check ang kahit yung chief executive natin eh. So those are provisions na kapag hindi yan willing i-let go or hindi yan willing i-balance then why would you maintain, di ba? Ang tagal na nating nasa under ng mga ano na yan eh. That's right. Yun ang ina-argue ko. Oh. And of course, I think I've read it in your articles also na delikado din para sa atin kasi magnet yan doon sa retaliation kung magsimula ng gulo sa pagitan ng China at US. Inosente naman tayo, wala naman tayong pakinabang sa mga pagtutunggali na yan. Tayo ang unang mabibiktima, yung magiging kalasag tayo ng Estados Unidos kung meron silang mga tropa dito. Siyempre, depensa ng China, naturally, lahat ng mga pwersa ng Amerikano ay titirahin nila, di ba? Di nasa gitna tayo. Kung nasa gitna ka, wala kang problema. Pero ang ano ko pa nga po doon, pagdating sa MDT, kapag may, halimbawa, may gera ang US, kasi may MDT ka, tutulungan mo siya, magpapadala ka. Lahat ng ilang wars na ba na lagi tayong nakasali, nakabuntot tayo like ang Second World War. That's Devastation ng Manila, ang Korean War, Vietnam War, andyan, at saka yung contemporary, yung Iraq War, Persian Gulf War, 'di ba? Mga patunay yan na lopsided nga sa atin. O sa atin ba? Nagkaroon ba sila ng sumaklolo ba sila kuno? Wala man. Oo. Yung Second World War, sasabihin ng iba, pero Second World War, again, naging kalasag na tayo, naging shield tayo para hindi umabot sa Australia ang mga Hapon di ba? Oo, kasi nandito sa atin ang base. Okay. Hindi yan kasi naiisip Mentong ng mga tao Well, hindi marami tayong kasama na naintindihan yan. Sana magtulungan tayo na ito maipaliwanag doon sa iba at yung mga kaibigan nila, pamilya nila, kahit ng mga malalayong mga pamilya, mapaliwanag ng ating mga listeners and viewers, no? Ana, let's review some of their comments from Juliet Camaro. Mabuhay, sabi ni Juliet. Alvin Acuña Gulio. The military training I had in high school taught me how to think and act on my toes. I agree with that. And si Carlo Iway, sabi niya, here ma'am. So sineshare ata niya. Imelda Galve, maraming hearts. Florence Eknerol, she's in Singapore. Anong taon ka po ipinanganak, Ma'am Ana? 1975 po ako. Girl Scout din po ako. Pagka elementary, gandang uniform namin. Nag-CAT din ako. 4th year high school. Good evening po, sabi niya. Same year ba kayo? 1979 ako. 79. Okay, not very far. From Carlo Morales. Magandang gabi, Mentong. Ma'am Ana, watching here. From Xi'an, mainland China, regular viewer. Si Carlo Morales. Someday, pagka open na ang travel, I'm sure we will go to Xi'an, China, to view. Xi'an is in Xinjiang ba, no? I'm not sure right now, yung geography ng that part of China.
But is it in? Well, I'm not sure. It's not in Xinjiang, I'm sure. But we can go But to definitely Xinjiang. it's beautiful. Okay, and then from I'm sure Carlo Morales knows what province Xi'an is in. Ano? Paki-comment lang dito. From Maria Lourdes Gabiana, Malyari, totoo yan. Nalalagnatin ka ng konti, syempre mag-a-adjust ang katawan mo kasi may introduce kang bago sa katawan mo. Okay? From Carlo EY, pinasa naman niya kay Tito Mo Rock. Ano? Maria Lourdes Gabiana, Malyari. We really should talk face-to-face with Carlo. Actually, Yun ang sinabi ko naman sa kanya, gusto kong mag-usap tayo para lahat ng detalye magkalinawan. Because I want the young people to join us eh. Kasi we need the young people. I think Carlo EY is younger than you. Yes, very much younger. very much Bata younger. si 10 Carlo years, EY. I think. 10 years 10 younger pa than naman, me. oo. So, you are the people that we would really love to Engage. be together with. Okay. And yung sabi ni Maria Lourdes Gabiana Malyari, yung batas na ginawa ni Bam Aquino on pagpag. May batas Yun pala yung siya. joke. May batas Okay. pala yun. Jolito Argelias, pero Smartmatic pa rin gamit sa eleksyon. Di na ako boboto. Yan nga ang problema yung Smartmatic. Yun. Wag naman, bumoto ka pa rin. Iboto mo yung... Pagtulungan natin na maboto yung mga... Yung dapat. Marife, Arlante, alisin na ang Smartmatic. Everybody knows the problem with Smartmatic. Kung pwede lang i-magic yan eh. Sabi ni Marife, Arlante, napakalakas mandaya. From Carla Morales, magandang gabi. Kami itong Ma'am Ana watching here from Xi'an, mainland China, regular viewer po. Maraming salamat sa insights and information. Keep it up, sabi ni Carlo Morales. Pinasa naman kay Al Santillan ni Carlo EY. James Moreno, gandang gabi po sa inyo. Narda D. Ding La Cuesta, gandang gabi po. Kami itong Ana and to all viewers. Jolito Argeles, pag nadeklara ang RevGov, iyak ang mga dilawan at oligarchs. From Nards Tulin, good evening, Kamentong Ana. G. Agustin, na comment po sa bansang Tanzania na ayaw sa vaccines ng kahit anong bansa. Okay. Have you read that? Hindi, About pero Tanzania? mayroon po akong email galing sa mga friends ko from Africa. Oo. And they're asking me to explain in an email ano yung vaccine, ano yung gamit, ano daw yung AstraZeneca at Sinovac kasi hindi daw gustong magpa-vaccine yung mga nandun sa bansa nila. May pasehan ang mga Afrikano kasi naging experimental sila, victims, di ba? In several previous episodes, no? Mga gamot, mga ganyan. We can focus on that one day and discuss natin yung mga experiences ng Africa. Kaya very suspicious sila. And from Jolito Argeles, dami kasing utak, talangka, taga-media, di naman lahat di gaya ninyo. Okay, thank you. Okay, dito sa kabila, from Hazel Ayes, nabasa na natin ata. And then, Mahardikain, Hazel Ayes ulit, thank God, nanalo ang no sa Palawan. Yan ang nagagawa pag nagkakaisang taong bayan. Fernando Miguel, komento, anong palagay mo bakit nagdididaling si DU30 sa RevGov habang nagtatagal lalo tayong nalulugmok sa mga oligarchs and opportunistic politicians. From Kevin Bourbon Mahal, people should also study the basics of international relation and diplomacy. Statecraft, mas mahalaga ngayon. Okay, and next one from Bourbon ulit. Fernando, there is no point at this moment, to declare a RevGov. So he agrees with Adocado. From Fernando Miguel, who is Bourbon? Expert ka. Okay, well, of course, maraming mga puro-puro. We believe everybody has good intentions dito. No? Okay, from Evelyn Aguhar, magandang gabi po, Kamentong, and to your guest. Agree din ako na ibalik ang ROTC sa mga eskwelahan at nang maibalik ang disiplina ng mamamayang Pilipino. From Eudon Bueno, good PM, nakakita na naman oportunidad mga anti-government sumusaw. Sumusaw pa si Binay, nog-nog, sana tuloy lang gobyerno. Ibalita, magandang proyekto.
lalo na maraming port ginawa, laking tulong sa ekonomiya. From live, life, survive, mahilig sa brandy or PRD si Grace po, kaya patagay. Yun yung joke doon. Tumador nga yun, tumador daw yun. Mm. From Evelyn, wow, kaana, na mawalang galang na, talagang sarap na sarap kang banggitin ang pangalang peking VP. Leno, makalugaw ka ba? Dapat hindi tinatawag na VP ang babae niyan. Ano reaction mo? Hindi. Gusto ko lang maging how do you call that? Respectful, I think. It's much more that how do you call that, the term. Naiintindihan ko yung issue ng pagiging, ang perception na siya ay fake BP, no? But still, at the end of the day, as of now, siya pa rin ang tumatayong BP. Though, wag mag-alala. Kasi naiintindihan ko yung issue na yun. At saka, hindi ako supporter ni Lenny. Definite yun. Marcos yan. BBM ako eh. Waray ako eh. Waray, Okay, from Julie Merano, good evening po, Mentong, and to your guest at sa lahat ng inyong taga-subaybay. From Julie. Geoffrey Duguran, dahil Smartmatic 2020, siguradong magkakadayan. No election tapos magkakagulo, then RedGov. From Evelyn ulit, failed siya sa pag-appoint kay Lorenzana. Okay, from Mahar Likain, maaaring posible po magka-RedGov dahil may banta pa rin sa military group sa Mindanao gaya ng ASG, Daesh, Maute, ISIS at mga makakaliwang NPA na pinapaliit na ang mundo ni General Parlade. From Evelyn, at hindi lang si Lorenzana kundi karamihan ng kanyang inappoint ay palpak. Okay, and from Hazel A.S., usual suspects. Geoffrey Duguran, dahil COMELEC involved sa dayaan, wala na lang eleksyon, no eleksyon, RevGov na lang. YouTube lang dito, walang pangalan. Kapag nagkaroon ng RevGov, sigurado ba na si PRRD ang mamumuno? At kung hindi, ano mangyayari? Well, sa ngayon, ang kayang gumawa lang ng RevGov sa aking pananaw ay yung may hawak ng poder. Si PRRD. Hindi kaya ng military, hindi kaya ng iba. Si PRRD kasama ang kanyang pipiliin sa military and sa civilian na gobyerno. Pero wala nang ibang makakagawa. Ano? Kaya siguradong si PRRD lang ang mamumuno dyan. Ano? Okay, from Hazel A.S., may power po ba si PRRD maglagay ng army sa COMELEC sa araw ng eleksyon? Yan iniiwasan ng ating saligang batas sa pagkaalam ko, di ba? It's not unless may crisis. No? From Joel Velasquez, epekto ng pagbenta ni Ramos ng mga utilities sa private sector kaya mahal ang kuryente, tubig, internet sa Pilipinas, kaya madaming multinational companies lumipat ng Vietnam, Cambodia at saka puro pa sa red tape. And from Hazel A.S., buffering. I don't know what that means. That's a computer term, di ba? Buffering. Buffering, oo. Yung parang may nag-interfere, oo. From Geoffrey Duguran, grabe ang dayaan sa Maguindanao. Kitang-kita, walang naparusahan sa COMELEC. Paulo Antonio Pineda Mentong, sa aking opinion lamang, si Manny Pacquiao alias Pacquiao, huwag na lang siyang tumakbong Pangulo dahil matulad lang siya kay Erap para sa mahirap. Dapat si Pacquiao magtanim na lang ng kakao. From Archie Cruz, good evening, Mentong, at sa lahat ng mga followers, iyong mga followers, a blessed Wednesday to all. Let me see, where's my cursor? Hindi ko na makita. Okay, nawawala ang cursor. Habang nag-ano ka ng cursor mo. Go ahead. Oo. Sige. Yung sa lang, no, hindi makapag-intervene si PRRD sa Commission on Election precisely because ang Commission of Election is an constitutional body. Independent yan, the body. So ang mahihirapan si PRRD na magkaroon na directly na halimbawa palitan yung Smartmatic kasi may involved dyan kasi constitutional body yan eh. Dependent yan. Tulad ng ibang constitutional body. Ang problema, kaya nga guest natin sa ating TV show on Friday,
si Glenn Chong at sa linggo Mhm. sa RP1 show natin, Glenn Chong ulit, para maipaliwanag niya yung pinost niya sa Mhm. Facebook niya. Napatay na yung hybrid election. Patay na sa Senado. Kaya din Oh? siguro tahimik si Amy Marcos kasi siguro that's why we are interviewing Glenn Chong para Oh. malaman kung ano nangyari sa Senado. So abangan po ninyo yon, ano? From Archie Oh. Cruz, good evening, Kamentong, at sa lahat ng iyan, nabasa na natin. Fernando Miguel and masagot doon kay Bourbon, ano? Anyway, Geoffrey Duguran, Kamentong, haharangin mga big pharma agent ang DOH. Well, di malinaw po ang message po ninyo. I will try to understand that. Okay, tumalon na naman ito. Okay, nasa na ba tayo? Hindi ko na maibaba yung ano, yung Ikaloy J, bakit patuloy ang paggamit ng PCR? Our very own Dr. Oclarit also says ang resulta nito ay false positive. Kaya dumaraming infected para naman nagpiprito lang itlog ang vaccine production. From Fernando Bigil, how about Pabunon Technology? What happened to their supposed to be viral medication? Okay, from Kaloy J, ang Pabunon po 100%. From Pablo Havellana, daming bumibilog sa ulo ni Pacquiao para pinabang sa pondong pakakawalan niya. Pabunon antiviral, the best, subok na. And then from Kaloy J, mabuti interview niyo ating scientist si Dr. Jose Oclarit. Inuulit niyo lang ang gusto ng big WHO. From Harley Kine, speak of FDI, gusto na po kaya sa Congress na i-relax ang economic restrictions sa 60-40, hoping for 70 to 100% ownership ang isabay sa buwagin ang EPIRA and oil deregulation. No, mamaya babalikan ko lang masagot ko yung point ni Kaloy J. No? Anyway, Manuel, go out. Kung may COVID ka without knowing it at nagpa-vaccine ka, what will be the consequences sa effect ng vaccine sa body? Good question. Good question. Oo. And Geoffrey Duguran, para mabura mga batas na nagpapahirap sa bansa. Go! Marilu Cabel, good evening, Mentong, Algid Briones, BBM at Sara. That would be a very nice combination sana. No? Parehas kami doon. Argeles Soselito, di po ba pwedeng palitan lahat ni Duterte ang lahat ng taga-COMELEC yung early retirement lahat? Ano ba, appointing power siya, no? May appointing power siya. Oo, definite yun. Kaya nga nagrereklamo si Drilon, di po ba, ngayon? Kasi daw, ang nasa COMELEC daw, hindi regionally represented. Kasi daw, karamihan daw Mindanao. Kasi nga, some of the new commissioner appointed ni PRRD. So may contention si Drilon on that. Okay, that's a subject we can schedule for discussion. Sana nga po may patupad ang hybrid election na ipapasa ni Amy, hindi yung gusto ni Soto na automatic counting. And si Agid Briones, BBM, Sara all the way. And ito naman, Live, Survive, Vote Bongo, PRRD 2022 tandem. Itong unang vote go, PRRD VP. Emilia Rama, nakakasuklam yang mga nanalo ng dahil sa daya ng Smartmatic. Kaya ang bansa natin lalong naghihirap dahil sa mga mandaraya na yan. Mga walang kwentang nakaupo, lagi na lang hadlang sa mga magagandang ginagawa. From Ramon Ortiz naman, Marcos forever, Agid Briones, not even Pacquiao can destroy this tandem. Okay. Now doon lang sa sinabi ni sino ba ito? Marami kasi. Kaloy, mabuti interviewin ninyo ang ating scientist, Dr. Jose Clarit. Inuulit nyo lang ang gusto ng big WHO. Well, ang WHO po ay consisting of hundreds of scientists, no, and doctors, at walang isang bansa ang may control niyan. Ang miyembro po ng WHO ay 194 ata countries. May Amerikano dyan, may Chino, may lahat na ng mga nationalities. Now,
Hindi natin masasabi na ito ay bias one way or the other. Mahaba nga ang proseso nila sa evaluation. Ito ay dapat may consensus. Kaya siguradong nasasala po. Kung minsan atrasado nga ang mga pananaw ng WHO kasi nga ang haba ng proseso na yan. So kung yun, siyempre mas may tiwala din ako. Kaysa kung saan-saan lang tayo pupulot ng isa o dalawang scientifico na may opinion. So, yan ang sagot ko doon. Anyway. Meron lang akong idadagdag dyan. Ang ano ko lang naman din sa punto niya yan, ang WHO, international organization yan. Oo, lahat ng nagtatrabaho dyan, hindi naman yan nanggaling sa kung saan-saan lang. They are the best in their field. Like for example, yung doctor, epidemiologist, virologist, yung nag-aaral sa vaccine at naka-in-charge dyan. Pinag-aaralan yan, may proseso yan. At saka kung hindi rin tayo maniniwala sa WHO pagdating sa health-related matters like COVID-19, kanino ka pa maniniwala? Kasi sila yung nasa field na yan eh. Hindi ka naman pwede sigurong maniwala sa lawyer or even political scientist or international relation expert or journalist because that is not their field. No? Yun lang ang punto ko. Maniwala tayo dun sa mga nag-aral at may kakayahan at talagang trabaho nila yun. So, at saka hindi naman, sige, tapusin mo yan, tapos ako magbibigay ng... Oo. Kaya nga po, ang punto lang dun, let's trust the process. Let's trust the experts. Dun sa field na yon. Kung politika yan, you trust the political scientist. Pero iba-iba rin yung opinion yan kasi social science yan. Ito, natural science to. Exacto. Very stringent yung proseso dyan. Religious ang proseso dyan. So, let's just trust the process, I think. At saka ako naman, kahit na WHO, nire-review natin with our own logic. Yes. Ikukumpara natin ng iba't ibang mga opinion. Halimbawa, nandito sa show natin si Ferdy Passion. He is a very passionate supporter of the Pabuna antiviral injection. Tapos pakikinggan natin yung kung bakit hindi naman napapasayan. Sa Indonesia, nabalitaan na tinanggap yan at nire-review. Pero wala na tayong balita galing sa Indonesia after that. Ang ngayong malinaw sa Indonesia ay nag-joint venture sila sa Sinovac at meron silang production na at 1,000 na rin ang naturukan nata ng vaccine. Hindi naman pwedeng lahat ng mga world leaders bobo. Di ba? Siyempre, basic lang yan, logic. Pero merong mga world leaders na bobo. Yes. World leaders dun sa Tanzania, mga leader nila, hindi pa alam kung anong mga vaccine siguro. Yes, merong ganyan. But ititimbang natin lahat yung mga napakaraming impormasyon and we come to our best judgment. So we also listen to Ferdy Passion na taga-promote ng pabunan viral injection. Pero ngayon, ang isang controversial ivermectin. Diba? Yung veterinarian anti-parasitic medicine na ginagamit ng iba na sinasabi mabisa sa COVID-19. So, ang daming debate, ang daming nagpo-promote ng ivermectin. Pero merong mga nagsasabi naman, delikado yan, may mga side effects yan na napakatindi, na napakasama. Lahat yan ititimbang before, kahit na ako, before I take it, I would review everything, di ba? So, yan lang ang sagot natin. Dito natin balik tayo naman sa Facebook, sino-sinong nakaligtaan natin dito. From Carlo Iway, pinapasa niya, anong link sa Zoom para masamahan namin kayo sa ang maestro? We will arrange it, pero kailangan mag-usap muna tayo, Carlo. From Jason Moreno, ayaw ng US, umunlad tayo, gusto nila lagi nga sa kanila. And G. Agustin, parang walang nabalita na nagkakahawaan noong selebrasyon ng Nazareno sa Quiapo. Well, magandang pag-usapan yan. Although wala tayong ulat nga, paano kaya nila i-contact tracing yung pagkadami-dami na yun, We don't know. But that's a good question which we will try to look into. Okay, so that's about it. Anna, let's see. It's already 7:50, Almost 2 hours na tayo. It's no joke. Pero parang magaan lang, di ba? Magaan lang yung discussion, very fluid.
Saka hindi ako napapagod. Alam mo, yung first episode nito, pagod na pagod ako, pinapawisan ako. Yun yung midstream nung nakaraang taon na kasagsagan ng COVID-19 COVID-19. Pandemic. Well, tayo, nagkakaroon tayo ng surge ngayon, pero relax ang tao pa rin. Hindi na masyadong takot. Di ba? Mm-mm. Marami naman po kasing like for example, yun, may bakuna na, may mga gamot na ginagamit, may remdesivir, tapos yung plasma, at saka alam na natin paano labanan ito, tapos alam na natin paano alagaan ang sarili natin. Ang ko lang talaga po, pagdating sa pandemya na to, is we just have to, ganito lang yung we have to be, mas isipin natin yung community natin na we need to protect our community. You can only protect your community, yung pamilya mo, yung mga kaibigan mo, if ikaw, poprotektahan mo rin yung sarili mo na hindi ka mai-infect. So, wala namang mawawala po kung pa-follow mo yung minimum health standards eh. 'Di ba? Walang mawawala sa'yo, mag-mask ka, mag-shield ka, and maghugas ka ng kamay after mo nasa labas or may hinawakan ka. Wala namang mawawala sa atin dun eh. 'Di ba? May So, tanong yun lang dito. po. May tanong dito sa iyo, Kaana. Maki Alconaba Coronel. Good Oh my PM God. po. Saan po kayong waray? Saan ka? Kasi ang Waray, Eastern Visayas yan, no? Samar and Leyte. Dito ako sa Samar. Catbalogan City, Samar. Pero marami din akong relatives na nasa Eastern, na nasa Northern, at saka nasa Leyte. So, laki Medyo ka- malaki ang pamilya ko, as in malaki yung angkan namin, na hindi ko rin kilala lahat. Yung Malindog. Oo, malaki yan. From both sides po, mother and father side. So, laking syudad ka rin kasi ang Catbalogan, syudad naman yan. Lately, siguro 20 years ago or 10 years ago lang naging city ang aming city. Noon is municipality siya. Laking probinsya po ako kasi nag-aral ako na sa probinsya namin, elementary at saka high school. Pero nung nag-aral na ako ng college, sa UP Diliman na ako nag-aral. So doon lang ako nagkaroon ng experience na magkaroon ng city, Manila. Pero by heart, pa rin ako probinsyano kasi yung accent ko minsan Lumalabas nandun ang pa yung pagkawaray, pagiging Bisaya. Oo. Bisaya ang Waray ha, part Oo, of Bisaya. Bisaya 'yan. So, Ang yun. naalala kong kanta sa alam mo ba yun? Waray-waray? One day. Waray-waray. Opo, alam ko po yun. Hindi matodas, yun lang naalala ko. Si Pilita Corrales ata ang gumanta nun. Yeah. Si Pilita ba, waray din? Parang Cebuano. waray siya. Cebuano siya. Hindi, Cebuano. Okay, so Ana, we're coming to the end of our 1 hour and 55 minutes. Huwag na natin paabutin ng 2 hours para makapagpahinga mo naman ng 70-year-old partner mo ngayon sa diskusyon. Ay, opo. So Ana, your last comment for our audience at na mabuti nakilala ka na, and of course you will be alternating with our other friends over the next many months. Kaana, Opo. go ahead please, yung message mo. Maraming salamat sa ating mga kabansa na nagsusubaybay po sa programa na ito at sana po patuloy po natin subaybayan ang programa na ito. Hopefully, every now and then makakabalik ako, makaka-share po ako ng aking mga kuro-kuro, opinion. Huwag kayong mag-alala, pinag-aaralan ko lahat ng mga issues, no? Hindi yung palagang chichika ka lang. Hindi. Kailangan pag-aralan, basahin, palalimin ang analysis natin. At maraming salamat po, Mentong. This is my first time sa Power Things, but I enjoyed it a lot. Oo. Tapos, ang gaan ng atmosphere, ang fluid ng discussion, at okay lang. Salamat po. Sa mga kasama natin, mayroong mahabol pa rito si Petra Gatusang. Good evening, sir and ma'am. From Paulo Antonio Rivera, Mentong, si Gadon at Chong. Kailan nyo ma-interview si Glenn Chong, no? This week sa TV show natin at sa linggo. Si Larry Gadon will schedule again. Si Tetek Mentong, the best combination, parehong malakas, north and south. Kung mapakasundo natin. Ang problema ko, hindi ko malaman kung magkakasundo yung dalawa, di ba? Although may history na ng cooperation sila, wala tayong magawa kundi hintayin kung anong desisyon nila. Di ba? Pero si Blading-Bladed Kill, Dead Kill, Sinovac. Hindi kill Sinovac, sinabi lang niya Sinovac.
Paul Villanueva, BBM Sara for President and VP respectively. Blooding, bladed kill, dead kill, BBM Sara din siya. Parehas Go, na go, kami. go, Kaya- Sinovac, sabi nitong isa niya. Mabuhay GTNR. Tapusin ko lang ito. Argelius, Okay lang Joselito, Kamentong at Miss Ana, yun lang po. Iba, pasaway sa health protocol, mahirap po ma-quarantine buong pamilya, di makalabas ng bahay. Ayun. Okay. So, final farewell. We still have Thank you. Okay, maraming salamat, Ana. We still and have to all 4 of you. minutes. Okay, we will see you again very soon. Opo. So, Kajos, thank you very much, and to everybody from all over the world. Have a Bye-bye. great evening, everyone. Yeah, and a great week ahead of you. Okay. Yes.